Gaano ba kadalas na magkaroon ng ganitong sapatos sa Ukay-Ukay? Minimalistic, save the lobster. Sinong gusto magninong? Condition wise, ito po nasa 100% Coca-Cola na size 17. Hanggang siko ko na. Ito lihiti mong pick, inspired by Adidas. Engineer CJ McCall. Alex Caruso, palong ng manok. And by the way, hindi siya ganyan ang itsura niya for the sake na magandang tingnan. Ganyan ang itsura niya dahil ganyan yung kailangan ng paa natin. Function versus form. Function yung priority syempre. Ano yan, Max? Solar system? Mababi 98 ah. 98 ka? Ayos ang solar system mo 98. Yun, approved 98 siya sa grade. So, ito po yung mga papakita ko mabilisan nun yung arrivals natin ngayong Sabado. So, hindi na ako nakapunta ng tindahan kasi hapon na. Tapos ang iba kasi dyan basa pa. Kaya kung iintayin ko pa hanggang mamaya or bukas, malilate kami ng pag-post nito. So sabi ko dapat may pakita na namin to ngayon pa lang para alam nyo na kung ano yung aabangan nyo bukas. So yun, kitang kita nyo naman po. Ito syempre nangingibabaw sa lahat. Pero bago yan, puntahan muna natin itong nasa unahan. So karamihan po dyan mga basketball shoes pa rin. Tapos yung mga nasa unahan natin, ito simulan natin dito sa taas. Meron tayong pick na ganito. So, sa tingin ko ito pwede rin itong basketball, pwede rin running. Kasi yung air unit niya buong buo pa rin from toe hanggang heel. Naka air unit siya. Tapos may zipper din siya sa likod oh. Yan, ito lihiti mong pick po yan ha. Kasi wala namang fake na pick eh. Ito more on leisure shoes po yata ito. Kung titingnan nyo yung likod, parang inspired by Adidas no. Hindi cream, parang kapi. Parang yellow ochre. Yan. Ganda ng build quality niya. Ngayon lang ako nakakita ng tarmac na ganyan. Ngayon naman ng tricycle na yan. Tarmac Dynalift. So design po talaga to for basketball. So yan yung ilalim niya, Dynalift dynamic system. Yung tarmac hindi rin nagpapahuli no, pumapalag din. May support system sa likod. Usually makikita natin yan sa mga Clay Thompson. So in speaking of Clay Thompson, marami tayong Clay Thompson dito ngayon. Yung parang USA colorway na Clay Thompson. Tapos meron din tayong golden black na ganito. Clay Thompson din siya. Tapos ito rin, ang lakas itong Clay Thompson na to. Ayan, gum sole. Malakas pa rin ang spec niyan. Old City yata tawag dito. Hindi rin ang kalidad niyan kasi yun, walang heel drag, walang toe drag. Ewan ko kung anong lining po yan. Pero ito nasa baba, siguradong CJ McCollum to kasi may nakasulat talaga. Yun yung logo niya sa likod. Hindi ko napansin nung una. Pero ayan yung pirma niya. Tapos yung sa likod niya may C, J, tapos ang gitna niya letter M, CJ McCollum. Tapos makukumpirma natin yan kasi hindi lang sa logo, talagang may nakasulat sa sapatos na designed and engineered for athlete CJ McCollum. Ganda ng kalidad ng pagkakatahi niyan sa ilalim. May pagka-Adidas no. So yan, walang sintasan na lang po namin yan. Leaning pa rin, ayun yung pirma ni CJ McCollum. Ang angas, para siyang Clay Thompson no. Meron din tayong USY dito. Madalas natin nakikita from leaning. Kasi ito, ang angas din ito. Alex Caruso po yata ito eh, diba? Grabe ang mga marking sa likod. Tapos ito, ang ganda nito, parang palong ng manok. Ito, A-Shock pa rin. Same ng logo na nakikita natin dito. So I think Alex Caruso din po yan. So yung mga nasa baba po, mga other unknown brands like mga Kyaodan. Nasang iba dyan, mga fashion na lang. Ito palang nasa taas, ito Unstoppable. Ang gara ng likod niyan. Yung nasa heel side niya, talagang suportado yung heel ninyo kapag may napakalakas na impact ng pagtalon, pagbagsak. Ang lakas ng support system na makukuha ng paa nyo sa lahat ng klaseng impact pag ganito yung build quality ng sapatos. And by the way, hindi siya ganyan ang itsura niya for the sake na magandang tingnan. Ganyan ang itsura niya dahil ganyan yung kailangan ng paa natin. So, function versus form. Function yung priority syempre. Tapos ito, masyadong makulay pero I think more on hiking shoes to ng X-Step. Sintas na sa loob, may zipper pa sa labas. Yun, high cut din siya, makulay masyado. So kung mahilig po kayo mag-hiking tapos gusto nyo makulay, pansinin, yan. From X-Step, branded pa rin. Meron tayong Jordan na ganito. Ang taba daw. Wala masyadong kaartihan tong sapatos na to. Talagang all white lang. May pagka Jordan 12 siya. Minimalistic design. Kasi yan po mga nasa ilalim, mga pamorma po yan. Mga typical na mga superstar na palaging gustong gusto nyo dahil sa pangangailangan natin sa trabaho. So ito pala, Save the Lobster, kakaibang superstar to. Halo-halo na rin. Ito po mga China brands, mga unknown brands. Ito
Lamborghini inspired, pero hindi naman. Ano lang siya, inspired lang siya ng mga sapatos na yun. Pero yan, ito mga murang sapatos lang po to sa amin pag ganito. Pero ito may Anta pala dito, branded yan syempre, Anta. Talagang pumapalag na rin yung Anta sa running shoes department ng market natin. Kasi ito, di ba, usually parang Adidas ang itsurang ganito yung Adidas trainers. In fairness, ang ganda ng colorway niya. Spider-Man, no? Uy, yun si Miming, oh. Buntis yan. Mga anak na yan soon. Sinong gusto magninong sa anak niyan? Invite ko kayo. Nandito na tayo sa interesting part. Ito po yung mga sapatos na mga dapat nyo po talagang abangan. Ito po yung pinaka-special na Dragon Ball na sapatos. Dragon Ball Super. And yung pinaka-trademark niya po talaga ito. Yung paikot. Buong sapatos. Puro patches. Lahat po yan pwedeng tanggalin, pwedeng ibalik. So depende po sa gusto nyo. Kung gusto nyong simple lang, tanggalin natin lahat. Basta nasa sa inyo yung desisyon. Kung gusto nyong mag-ara o gusto nyong simple. Pag gusto nyo naman na magpasikat, lagay nyo lahat ng mga patches. Kompleto po yan, walang kulang na patch dyan, paikot. So yun, ito na yung pinakamalakas na Dragon Ball na sapatos na nakuha natin. Yung Dragon Ball Super. Gaano ba kadalas na magkaroon ng ganitong sapatos sa ukay-ukay? Ito po medyo mahal po itong mga nandito kasi yun, yung presyo po natin, it depends on rarity, condition, tapos yung demand. Diba? Yung mga tatlong factors na sinusunod natin sa ukay. And speaking of rarity, ito, syempre bihira, mahal. Pagdating naman sa demand, pag maraming dumadating tapos maraming gusto, halimbawa yung mga J1, wala nga tayong J1 dito eh. So yun, demand. Pag ganun, mahal-mahal din siya. Tapos, syempre kondisyon. Number one na example ng kondisyon, ito po. Ito, leaning stoppable pero low cut siya. Kung titingnan nyo, may tag pa rin siya. So ginamitan to ng cloud technology ng leaning. Isa sa mga laban din nila sa Adidas sa Nike. Walang bahid na ginamit ito. Heel to toe, walang gasgas. Kompleto yung insole at shoelace. So condition wise, ito po nasa 100%. Yan, unstoppable po yan. Cloud technology from leaning. Pink, 100% ang quality, ang kondisyon. Meron na naman po tayong Coca-Cola gaya ng last arrival natin. Pero yung Coca-Cola last time, ang ingay naman ang inobang yan. Unlike ng Coca-Cola natin last time, hindi nakagandahan yung kondisyon. Pero ito po, di hamak na mas maganda po yung ilalim at ibabaw nito. Pero ibang version po yan ng Coca-Cola. Badaw line up pa rin po yan. Pero ito, size, size 9.5. Medyo malaki-laki po yan. And lastly, speaking of rarity, gaano din po ba kadalas na magkaroon ng size 17 sa kahit saang tindahan ng sapatos? Tihira no? Sinuwerte tayo sa sako, may bumagsak na size 17. Nakasulat pa po sa likod, speed is our constant pursuit. Palagi nating hinahangad na maging mabilis tayo, di ba? Ang ganda ng message, no? Ewan ko lang kung kita sa camera kung gaano po talaga siya kalaki. Teka, kukuha tayo ng ruler. So ayan po, kitang-kita nyo naman. So kung sisimulan natin from heel hanggang toe, I think nasa 14 inches siya. Kung i-convert nyo sa centimeters, parang nasa 36 or 37. Ganun siya kalaki. Parang hanggang siko ko na nga siya eh. Ayan. Ganyan siya kalaki. Hanggang siko ko na. Simula sa dulo ng kamay hanggang sa siko. Ganun siya kalaki talaga. And in fairness, ang ganda rin po ng kondisyon nito. Walang masyadong issue to, parang inayawang kagad ng dating gumamit eh. Sulat pa sa ilalim yan, wormhole. Tapos E is equal to MC squared. Sino pa sa inyo nakakatanda niyan? Yung energy daw ay katumbas ng mass multiplied by the speed of light squared. Diba? Alala ko pa. May importanteng equation yan eh. So yun, sa taas ng logo niya may nakasulat na premium. Tapos kung titignan natin sa gilid may pirma. And yung pirma na yan ay galing kay Fred VanVleet, isang sikat na rin na NBA player na sumikat sa team ng Toronto Raptors. Speed Sonic 8, napakagara ng build quality, talinong design din po yan kahit papano. Sa kanya ko lang po yan nakita na pinaikot niya po talaga sa heel para dumaan sa sintas, para yun, habang tumatagal kasi hinihila po natin yun, hinihila yan ng paa natin. Imbis na yung pressure niya nandito mismo sa sapatos, yung pressure niya dito niya kinukuha sa ilalim.
In return, mas nakadikit talaga sa paa mo yung sapatos. Tapos ito po pala, meron tayong EF1, meron naman tayong J1 reverse mocha na Travis Scott. Ito yung all day play na from Nike din. Yan, ito po yung mga dapat yung abangan. Mamayang gabi, ilalagay na namin yung store. Tapos yung bukas ng umagang alas 10, pagpilian nyo na. Tapos pag 5 PM po ng gabi, magla-live din ulit tayo. Kasama natin si Miss Chloe. Kaya hanggang dito lang po. Maraming salamat sa panonood.